Welcome back to my channel. So for today's video, gagamitin natin yung pinadala sa atin ni Ma'am CJ DIONEDO. Ito siya. Ma'am, thank you so much po sa pagpapadala nito. Ionic XTYLER Pro. So ito na siya guys, pinainit ko na siya. So ang maganda dito, pwede siyang pangkulot and at the same time, pwede mo rin siyang pang straight ng hair. Pwede siyang high, low, tapos ito yung off niya. Tapos unlock mo lang siya kapag gagamitin mo yung straightener. Pag naman gagamitin mo yung hairbrush, pag magkukulot ka, ilalak mo lang siya. So, ayan. Hindi na siya gagalaw guys. So, ako ang gagamitin ko ngayon. Since straight yung hair ko, magkukulot tayo ngayon. Pero hindi pa siya masyadong mainit. Kaya hayaan na muna natin siya dyan. Patuyuin ko lang ng konti yung hair ko. I-review natin siya guys kung magkukulot ba talaga siya or hindi. Ang maganda dito, hindi ganun iinit yung hair mo kung yung gagamitin mo yung kulot. Kahit hawakan mo siya ng ganyan, hindi siya ganun kainit. So, safe siyang gamitin. Mild lang na curl. Yung link ilalagay ko sa description box below kung gusto nyo mag-order kay Ma'am CJ. By the way guys, nandito pala kami sa hotel. Dito kami sa Fragrance Hotel Ruby, dito sa Singapore. Pupunta kami ng Universal Studio ngayon. Ano color niya? So, ako pag nagkukulot ako, hindi na ako gumagamit ng kung ano-ano pa. As in, ganyan lang siya. Ihiwalay ko lang yung hair ko. Try na natin siya. Tsaka, ang maganda, pag nagkulot ka, palabas siya. Dito mo siya ilalagay sa likod. Tapos, mga 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, ibababa mo siya ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ayan. Tapos, dahan-dahan mo siyang ibaba. Actually, guys, first time ko siyang gagamitin ngayon. Ganito yung gusto ko, guys. Yung hindi siya sobrang kulot. Yung as in sa ilalim lang ng kulot niya. So, ito, guys, from here, ilalagay mo siya sa likod. Tapos, papaikutin mo na lang siya. Sobrang simple lang nito. Kasi minsan kasi pag yung plancha yung ginagamit mo, medyo mahirap siyang ikutin. So, ito, hihilain mo lang siya ng konti. Kung pagka papatagalin mo lang siya ng konti sa isang part, ba, sa upper part. So, mga 10 seconds. Ganun yung ginagawa ko, 10 seconds. Tapos, pag sa gitna, ayan. Hanggang sa pagbaba niya. Pero huwag mo siya masyadong hilain, guys, kasi baka mag-straight din siya. Ganyan lang. Hindi siya ganun kainat as compared kung regular na plancha yung gagamitin mo. Pwedeng pang araw-araw kasi nga, hindi ganun masisira yung hair mo. Kasi makikita mo pag plancha ko yung ginagamit ko, as in talagang umuusok siya eh. Mainit pa rin naman siya, pero hindi nga ganun kainit. Si Yana. Siya yung travel buddy ko. So, siya yung kasama ko nag-travel dito sa Singapore. Ayun guys, tignan nyo, ang ganda niya oh. Dito na tayo sa kabilang side. Ginugol ko lang siya, ganyan. Gusto ko magulo ako. Ayan, ganyan. O, pa. Ayan yung ating OOTD. Gamit niya yung hairbrush. Ayan, as you can see. Pwede nyo rin siyang gamitin para tanggal ng tikos ng hair. Ayan. That's all. Ano masasabi mo sa Ionic XTYLER Pro? Maganda naman siya. Padali siya gamitin. So, ayun na guys. Ito yung aming OOTD. And ito yung shoes kong gagamitin. Sana hindi sumakit yung pa ako. So, later na lang guys. Bye for now.